Mm. Tapos na ba? Tapos na ba? Video pala yung kiss ka. Oh, may tapos na ba? Tapos na ba? Isa, ayoko. Pag video mapupuno ang memory ka, pero nakakain. Wag na! Lapitan na yung birthday celebrant. Dali, lapitan na. Hello po, nanay. Hello po. Ang aking crown. Umayos ka nga dyan. Mas maganda yung nanay mo sa'yo. Tsaka mas malusog sa'yo. Kinain niya ta lahat ng bagay. Joke lang po. Naiiya ako. Ate, katama na. Tigilan mo na kasi ayoko na. Uuwi na ako. Tama na. Pinagkakaano na. Stop it. Ate, stop it. Isa. Tigil na, stop na. Balik sisave ko na sa US. Ako may pag-save ko sa US. Tingin nga. Tama na. Ay naku, ate. Ate Pepot, magtigil ka dyan. Isa pa nga picture. Isa pa nga picture. Patingin niya ako ng mga picture niya. Ate Pepot. Oh, hala. Parang mga ano lang. Ay, kumusta daw sa inyo mo lahat, sabi ng nanay ko. Lahat naman ng mga Ah! Mukhang disable na yun. Ay, naku, ate. Salamat daw siya. Tingin ko naman. Doggy. Chu. Tama na. Ang haba na ng video mo. Oh, medyo magkahawig tayo. Oh, medyo. Ay, sorry. Tama na. Kalsik naman yung plema mo dito. Grabe naman, di yun tema.